I'm Annalyn Bagon, 43 years old, compliance manager of Starlight Ferries. Yung operations ng vessel to run, to have a commercial operations, nakadepende sa documents ng vessel. So pag merong kahit isang documents na expired, hindi pwedeng magbiyahe ang vessel. We ensure that all the rules and regulations of the authorities are being complied and certificates are all valid. Ilang taon na ako sa Starlight. I've been here for 15 years. Bakit ako nagtrabaho? At first, parang salary lang. Salary lang yung habol ko kasi kailangan ko ng makapag-provide para sa family. And then, as time goes by, na-enjoy ko na yung work ko. Nag-enjoy na ako. Natutunan ko nagkaroon na ako ng excitement. Doon ko na gusto ko pala itong ginagawa ko. Dinagdagan nila yung task na compliance, audit, lahat ng trading documents ng vessel. Kinaya naman. Nakakapagod, nakakapuyat, nakakapanghina sometimes, and minsan, nakakaiyak na din dahil sa pressure, stress. Pero kinakaya naman. And luckily lang talaga na nakita ko naman na pinakita naman ni Starlight sa akin yung tiwala niya. So I got promoted last 2019. By Sir Erwin Montaño. Yun, nagtuloy-tuloy na. And then, last year, na-promote ulit. And thankful again na nagtiwala ulit sila sa akin. And dahil doon, napakalaki yung tulong ni Starlight with regards naman sa family. Kasi, mas napoprovide ko yung needs. I'm a solo parent since 2009. So, sabi nung iba, galing mo naman kasi kinakaya mo. Kasi, ang thinking ko kasi, and yung pinaniniwalaan ko kasi, kung nandun ka sa sitwasyon na wala kang option, kung di kayanin, kakayanin mo talaga. Walang imposible. Kakayanin mo para sa mga mahal mo sa buhay. Pangarap para sa pamilya, gusto ko makita yung mga anak ko na lahat sila makatapos, lahat sila may magandang buhay. I want them to be proud of me. Kung ano yung naging career ko dito sa Starlight. Na yung pag na-mention yung name ko, ang sasabihin nila, mami ko yan. And proud kami dyan, kasi alam namin yung paghihirap ng mami namin. Yun lang. And then, alam ko kasi dito sa Starlight, I've been here for 15 years, so parang, naglolokohan nga kami, akin na daw yung isang haligi ng Starlight. Kasi napakatagal ko na dito. And napakadami namang witness kung ano yung paghihirap ko and dedication ko para sa trabaho ko and para sa pamilya ko. I'm Annalyn Bagon, proud employee of Starlight Ferries for 15 years and hopefully beyond.